Nagising ako sa ingay ng paligid. May mga taong nagtatawanan at mga kalampag ng mga gamit sa kusina. Tunog ng pagiging abala para sa magaganap na handaan. Nakahiga ako sa may papag na nasa salas. Nakita ko si Kuya Tong na abala, may kinuha sa taas sa kwarto at dinala sa kusina. Nasa kusina sila Ate Meg, si Arnie at si Reden. Tumutulong sila sa paghahanda ng mga rekado para sa mga lulutuin habang nakikipagkwentuhan sa mga kamag-anakan ni Kuya Tong. Kinabukasan na kasi ang binyag ng pamangkin kong si Ethan. Nasa Bicol na pala ako. Kahapon lang nang ayain ako ni Ate Meg na pumunta. Napagkasunduan kasi nilang mag-asawa na dito nila sa Bicol gaganapin ang binyag. Nag-okay ako kagad dahil maliban sa gusto ko talagang magninang makakapagbakasyon na din. Mga 14 na oras din ata ang tinagal namin sa bus. Ang kasama ko lang si Kuya Tong, si Reden at si Arnie. Iniuna na kasi ni Kuya Tong na ihatid si Ate Megan at si Ita nung nakaraang linggo. Bumalik lang siya para sunduin kami. Napalingon ako sa bintana sa may bandang kanan ko. Mula sa labas ay nalalanghap ko ang sariwang hangin. Nakikita ko ang magandang langit at mga puno. Kakaiba talaga ang ganda ng lugar. Naalala ko tuloy sa bungad pa lang ng daan papunta dito. Mula sa kalsada ay lumiko kami sa isang hagdanan. Pababa, matarik at mahaba ito na yari sa simento. Sa pinakapuno nito ay dugtungan na sementadong daan din na medyo makipot at paliko. Napakatahimik. Medyo tirik na ang araw pero hindi ko ramdam ang init. Napapalibutan kasi ng mga malalaking punong kahoy ang paligid. Para kaming nasa gubat. May mga iba't ibang klase ng bungang kahoy. Rinig ko yung huni ng mga ibon at kuskus ng mga dahon dahil sa hangin. Pagkaliko namin sa may puno, sa dulo nito ay nandoon na pala ang bahay nila Kuya Tong. Pagod ako sa haba ng biyahe at sa paglalakad. Ngunit sa halip na magpahinga muna pagdating sa bahay, ay di ko mapigilan na mag-ikot-ikot pa sa paligid. Para akong hinihigop sa ganda ng tanawin. Sa harap na parte ng bahay may isang napakalawak na palayan at sa gitna nito ay may isang sementong parisukat kung saan doon ay may bukal. Di ko mapigilan na makaramdam ng pagod. Kaya nung nakauwi kami ay nagpaalam ako kay Ate Meg na tatabihan ko si Ethan habang natutulog sa papag na nasa sala. At ganoon na nga ang ginawa ko. Humiga ako sa tabi ni Ethan at binantayan ko siya hanggang sa di ko na malaya na nakatulog na din ako. Nagising na lang ako sa ingay ng paligid. May mga nagtatawanan at kalampag ng mga gamit sa kusina. Napalingon ako kay Ethan. Naalala ko na binabantayan ko siya. Natuwa ako nang makita na gising na ang pamangkin ko habang kinakalaro ng nanay ni Kuya Tong. Nakatungko lamang ito sa tabi ng papag. Sa tabi ni Ethan. Gusto ko muna kamustahin si nanay bilang paggalang bago ako tumayo sa aking pagkakahiga. Kaya sumambit ako kay nanay habang nakangiti. Hi, Nay! Pero hindi niya ako napansin. Patuloy lang sila sa kulitan ni Ethan. Baka kako, mahina kasi yung pagkakasambit ko. Kaya tinawag ko siya ng mas malakas. Nay! Nay! Nay?
Pero parang wala pa din siyang narinig. Kaya ang ginawa ko na lang ay inabot ko siya para mahawakan siya sa balikat. At napabalikwas ako ng bangon sa gulat ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kitang-kita ko kung paanong tumagos ang kamay ko sa balikat ni nanay. Tinitigan ko ng matiim ang aking kamay at napansin ko na tila wala na silang kulay at tumatagos sa mga ito ang aking paningin. Dali-dali kong iniharang ang kaliwa kong bisig sa aking mata upang kumpirmahin. Inikot ko ng tingin ang paligid. Sa hagdanan, sa may kusina, at kila nanay at tumatagos nga. Di ko alam kung dapat ba akong matakot o maalarma. Pero mas nangibabaw sa akin ang tuwa. Sa wakas ay alam ko na kung paano ang pakiramdam ng mga kwento-kwento na naririnig ko sa mga kapatid ko. Nagdududa kasi ako tuwing nagkukwentuhan sila sa mga ganitong karanasan. Hindi ko akalain na totoo pala ang akala ko'y sa mga palabas lang nangyayari. Tuwang-tuwa ako na hindi ko alam kung ano kaya yung una kong susubukang gawin. Naisip ko na lingunin at tingnan muna ang katawang lupa ko upang malaman kung ano kayang itsura. Nauna kong sulyapan ang aking kamay at bisig at nakita ko na parang kulay bangkay na ito sa aking paningin. Nakaramdam ako ng takot. Parang di ko na gusto na tingnan ng diretso ang aking mukha. Kaya inaninag ko na lamang ito sa gilid ng aking mata. Tumalikod na lang ako para mawala yung takot. Dahil sa sanay akong mangulit ay naisip ko na ano kayang pakiramdam na lapitan sila nang hindi nila ako nakikita. Natuwa ako sa ideya ko na iyon, kaya patayo na sana ako nang biglang sumagi sa isip ko yung minsang sinabi sa akin ng kapatid kong si Kuya Rodel. May iba't ibang espiritu na gumagala. Ang iba sa kanila ay gustong magkaroon ng katawan. At kung mabibigyan sila ng pagkakataon ay susubukan pa nila itong agawin. Hindi ko alam kung bakit bigla ko na lang naalala. Basta ang kasunod kong ginawa, hindi na ako nagdalawang isip at agad akong humiga pabalik sa katawan ko at nagdasal. Nawala na sa isip ko na umalis. At ang gusto ko na lang ay makabalik at magising na. Pero palagay ko'y lumipas na ang 3 minuto at wala pa rin nangyayari. Di pa rin ako nakakabalik. Kaya nagsimula na akong makaramdam ng kaba at pag-aalala. Napansin ko din na nag-iiba na ang aking pakiramdam at nagsisimula ng sumikip ang aking paghinga na tila nauubusan na ako ng hangin. Kaya naisip ko na baka yun ang nararamdaman ng katawang lupa ko. Baka nagsisimula na itong lumamig. Dahil sa isipin na yun ay nakaramdam na ako ng takot. Nang bigla ay maisip ko naggayahin ang forma ng katawang lupa ko. Kailangan kong ilapat ang kaluluwa ko kaayon ng posisyon ng aking katawan. Kaya agad na ginawa ko iyon habang nagdadasal pa rin. Kitang-kita ko kung paanong biglang nagkakabuhay ang bawat parte ng katawan ko na nalalapatan ko ng kaluluwa. Sobrang saya ko at nagpapasalamat sa Diyos. Unti-unti akong nakakabalik sa katawan ko. Konti na lang, 1 kamay na lang ang kulang. At nung ilalapat ko na'y biglang may kung anong pumipilipit sa kaliwang tagiliran ko na parang dumudurog sa aking tadyang sa sobrang sakit, tago sa buto. At nang makita ko kung anong meron, ay kinilabutan ako. Hinawakan ko kaagad at sinubukan kong bunutin, ngunit sa tuwing binubunot ko ay mas
lumalakas ang pagpipilipit nito sa aking tagiliran. Kaya naman napilitan ako na bumangon ulit at mabilis na kinabig ko to sa liig, papahiga sa papag katabi ng katawan ko. Kung anumang nilalang iyon ay hindi ko alam, maligno o demonyo, hindi ko alam. Sakal-sakal ko siya at pasigaw sa galit, nagbanta ako. Pag natuluyan ako dito, parehas na tayong espiritu, humanda ka sa akin. Napasulyap ako sa aking katawang lupa at agad-agad ay humiga ako dito pabalik. At sa isang iglap ay tila pakiramdam na nahulog ako at saka nagising. Sobrang sama ng pakiramdam ko noon na parang gaya ng galing sa malayong paglalakbay. Mabilis at sunod-sunod ang paghinga ko. Nilingon ko si nanay na sa ganoon pa rin ginagawang pakikipaglaro kay Ethan. Kahit naghahabol pa ako ng hininga ay sinambit ko si nanay sa mahinang boses at nagsumbong ako sa kanya. Nay, binangungot po ako. Sa pagkakataong ngayon ay narinig na talaga ako ni nanay. At tumingin siya sa akin sabay sabing, "Nakatuwid ka kasing matulog." Nakatitig lang ako kay nanay at napatanong ako sa sarili ko kung normal lang ba yun?